Ang araw po sa mga napadpad sa aking channel. Ayan. So may gagawin tayo ngayon. Pupunta tayo sa San Fabian Pangasinan dahil may sumisikat ngayon na destination doon kung saan titignan natin siya dahil inspired daw siya sa The HOBBIT movie sa New Zealand. Ayan, so titignan natin siya kasi paborito ko yung movie na yon. Paborito namin ng papa ko. So, let's see. Ayan, kung sino ang unang ihinto sa harap ko, doon ako sasakay. Let's see. Ayan.
nag-enjoy kami sa sa pagkuha ng pictures. So, Instagrammable siya talaga. Ayan. Gabi na. Ang uulan natin. Ayan. So, punta lang po kayo dito. Open po siya ng 5 a.m. to 7 p.m. Siguro or mga 8. So, taga San Carlos daw po yung may-ari, yung girl. Sobrang ganda. So, puntahan niyo po siya. Sabait po yung mga tao dito. Thank you! Ayan, may mga tao po sa taas. Nakalimutan namin pupunta, so pupunta kami doon.